How and where do you get rare materials here in Mir4? So, saan at paano po ba tayo nakakakuha ng rare materials dito sa Mir4? Ito po ay tatalakayin natin dito sa video na to. Kung bago po kayo dito sa channel, salamat po sa pagbisita. And kung luma na po kayo at alam niyo na to, salamat pa rin sa panonood. Ito pong video na ito ay magsisilbing paalala sa inyo. Tagalog na Tagalog tayo. And simulan na natin. So, itong video na po ito ay hahatiin natin sa 5 parte or 5 parts, which is number 1 is the hunting, number 2 is the crafting, number 3 is the mining, number 4 is sa shops, number 5 is sa NPCs. And so, Liz, baka magdagdag pa tayo ng isa pang bonus. So, subaybayan nyo po ito hanggang sa huli. Pero bago po muna natin i-discuss kung saan nakukuha is i-check muna natin kung saan at paano ba gamitin yung mga rare mats. So, for example, dito po sa aking character, kung iti-train nyo po siya dito sa constitution is kailangan po natin ng mga rare materials such as this one. For example, itong accuracy, kailangan po nyo ng kabute at ng mantika. So, yung reishi or yung flower oil. So, pangalawa is dito rin po sa inner force. So, kailangan po natin ng mga pills. And for example, ipe-promote na natin into tier 6 itong ating muscle manual strength. Kailangan din po ng mga pang-promote na items. So, mamaya pupuntahan natin yan, tatalakayin natin yan. Not only here po, kailangan din po natin ng mga rare materials para mapabuti natin yung ating mga baluti at yung ating armas. So, for example, dito po sa ating craft, pwede po tayo mag-craft. So, for example, ito pong bow. Yan. So, ito pong mga to is puro rare material. So, kailangan po natin yan. And, for example, ito po sa mga armor, puro rare materials din. And, dito rin po sa mga bracelet or yung mga accessories, necklace, bracelets, and rings, puro rare mats po yung ginagamit. So, simulan na natin. So, ang number 1, guys, for example, kailangan po natin i-promote yung ating constitution and kailangan po natin ng flower oil. So, pwede po natin i-click yung item and i-click yung source. So, ito po yung hunting na tinatawag. So, for example, etong mga flower oils po na to is nakikita siya more commonly sa may mga labyrinths and sa may mga valley. So, pag kinlik natin tong hunting, ayan, pwede natin i-click and then field monster drop lang siya doon sa Snake Pit Labyrinth, Secret Passage 1 and 2. So, yun, madalas yan dito. Common yung drop na yan. Pwede rin po sa mga Snake Pit Labyrinth, Secret Passage, and dun sa mga hidden passage, ganun din. So, yan. Ganun po yung unang way. So, check pa natin yung iba kung paano makukuha. So, for example, itong crafting material na reishi, tingnan natin yung source. Crafting lang po siya or pag-gather. Nakukuha to pag-gather. So, sa pagdadamo po, for example. And eto, pagdadamo rin to, and then ito po is pag-hunt. Okay? So, yun po yung sample ng pag-hunt. So, other examples po ng mga item na pwede nating i-hunt through the map is etong sungay ng kalabaw na to, itong unicorn slice. So, rare or uncommon. So, for example, ito po, etong unicorn slice, yung source, check natin. So, nakahunt siya sa abandoned mine. And then yan, for example, pag kinlik natin dito sa abandoned mine, field monster drop siya. So, actually, hindi lang to sa abandoned mine. Alam ko sa Viper Beast and sa Snake Pit po, marami nito. Yan. Snake Pit is the key. Ayun, Snake Pit, guys. Ito po. So, maraming dito, maraming sungay ng kalabaw kung nag-hunt kayo ng sungay ng kalabaw. So, yun po yung isang way through hunting and through clicking po dun sa item. Another way is yung daily missions, guys. So, katulad ko, ito yung perfect example ng pag-hunt through daily missions. And pag-grind na rin, pwede na nating isabay yung pagpapalevel dito. So, for example, ako, ang ginagawa ko is nag-hunt ako ng dito sa ating missions and daily missions. Nag-hunt ako ng ganito. For example, itong panghilod pag naliligo. Or itong panghilod din ng likod or hasaan, tinatawag. So, ito pong mga to is kailangan din natin kasi to para sa ating crafting. Okay? So, yan, nahunt sila sa ganyan. And pwede nyong tapusin yung mission ulit-ulitin para mabigyan kayo ng mas maraming amount nung hinahunt nyo na bagay. Pero ito po kasing daily mission is meron siyang limit up to 10 only per day. So, claim all natin, for example. So, yun, nabigyan tayo ng nagagamit para sa accessory. So, yun po, ang unang way is through hunting by clicking on the item and checking po kung saan yung kanyang source. So, for example, ito, source, ayan, kung saan siya ma-hunt. So, okay na okay yan. And pangalawa is yung through the daily missions po. So, proceed na po tayo dun sa number 2. Yung second way ng pag-avail ng rare items is through crafting. So, madali lang naman to. Punta tayo dito sa plus and punta tayo dito sa craft. May nalaglag. Yun.
And punta tayo dito sa craft, guys. So, for example, dito sa craft material, halimbawa po, nangangailangan po tayo ng ganito. Ayan, kailangan tong greater yin peel para ma-promote natin yung ating mga inner force. So, ang gagawin ko, imamax ko to. So, kung may ganito kayo na 20, isang ganito ang katumbas niya. So, pwede natin siya i-craft as long as meron tayong 500 energy and 1,000 copper. So, yun po. So, yun po yung isang way para ma-avail. So, applicable naman yan sa lahat ng rare materials, medicine, or pwede rin po dito sa equipment. Yan. Kung halimbawa, ito, meron akong 890 na ganito, and meron akong ganito, yung tinatawag natin na glittering powder ba to? Yun, ito parang shrubs na nasa kabayan, sa kawayan. Yun, pwede po tayong maka-avail ng isang anima stone na pwedeng gamitin as a rare component para makapag-craft tayo ng ating equipment. So, yun, pwede nyo po siyang i-craft. So, ganun siya. So, ito, tawas. Pwede din, no? Ang dami. So, importante itong kawayan na to, guys. Next, proceed po tayo sa number 3, which is yung mining or pagpapikpik. Okay, bigyan ko po kayo ng example dito. Mats hunting, guys. Kung makakapok po kayo sa mga DS, for example, naglalaglag din po sila ng mga rare mats. So, for example, ito, pumipikpik tayo ng yellow DS. Tingin-tingin tayo, baka agawin. Yan. Ayan, naglalaglag din siya ng mga raw mats na uncommon, rare, and sana kung may dilaw, maglaglag siya. Hindi. Yun. Kung maglalaglag siya ng dilaw, yun. So far, nakakuha na tayo dito ng mga raw mats na rare steel, for example. The next one will be number 4, which is SpaceTime shop po or clan shop. So, saan po ba nakikita yung mga yon? So, pupunta tayo po dito sa menu natin and pupunta po tayo dito sa portal. Meron pong magic square or secret peak. Either one, pwede nyo po silang i-click. Click natin yung magic square and makikita nyo po dito sa right side is yung SpaceTime shop. So, yon. So, ito pong mga ito is nabibili through the ancient coins na tinatawag. So, yung ancient coins po is na-avail kung may gagawin kayo inside the magic square or the secret peak. So, kung mag-pick-pick kayo doon, pumatay kayo ng creeps, magpa-level kayo doon, bahala na po kayo. Or, I think kahit magbukas ng chest, meron po siyang ancient coin na pwedeng i-drop. So, ano-ano po ba yung mga pwedeng ma-avail natin dito? So, yon yung sungay po ng kalabaw na medyo rare. Eto, tong mantika. Nako, pag hindi kayo nakabili ng mantika, siya nga naman. Tapos, eto pong, ayan, yung mansanas, tong peach. Yan, century fruit pala dito, sorry. And then, eto, yung mga pills natin. Para tayo'y lumakas at, yan, masustansya yung ating kinakain. And then, eto po, yung mga sealed box na to. So, eto, rare skill tome. So, hindi na po natin i-discuss muna tong mga box kasi we'll do that in another video. Stick muna tayo dun sa mga raw mats na ganito. Yan. Ayun. So, after po nito, check natin yung isang SpaceTime shop sa secret peak kung may pinagkaiba ba. So, wala. Parehas lang po sila. Yun. And another po na shop is yung dun sa clan shop. So, for example, yung akin po is clan info, PGME3. Shoutouts po sa inyo. And pupunta po tayo dito sa may shop. Ayan. So, kung mapapansin nyo po, medyo nakalock pa yung iba. So, kung may clan leader po kayo, dapat mag-research po kayo sa tinatawag nating mga tech. Or eto, for example, para po ma-avail natin yung eto, halimbawa, itong rare steel, yan, kailangan to, di ba? Para makapag-craft tayo ng armor. Para po ito ma-unlock at pwedeng mabili dito sa clan shop is kailangan ma-promote nyo po yung inyong trading depot to level 3, yung tech. So, yun po yung requirement niya. So, ito po yung isa sa main pinagkukunan natin ng rare materials kung kapusin naman kayo. And ito pong mga ito is nabibili using the clan points na tinatawag. So, paano po ba tayo nagkaka-avail or nagkakaroon ng clan points? Is by donating and supporting our very own clans. So, yun po. And after that, proceed na po tayo dun sa pinakahuli but not the least, which is the NPCs on Magic Square and Secret Peak. Ano po ba yung mga sample na mga rare materials na pwede nating ma-avail dito sa Secret Peak? So, for example, dito sa Inner Force material, meron po tayo makikita mga pang Inner Force. So, exchangeable po sila dun sa mga rare crystals na pwede nating ma-avail dito rin sa Secret Peak. So, paano po ba na-avail itong mga crystals na to? So, for example, ako, 30 minutes akong Secret Peak. So, 30 minutes po tayo nandito sa Secret Peak. And, naka-avail po tayo ng, yan, 2
2 crystals, soaring crystal, itong green, quintessence crystal, and mga uncommon crystals din po. So, pwede po tayong mag-change ng not rare materials, but pati yung mga uncommon po, and i-craft na lang natin siya para maging rare. Pwede rin po yun. So, yun po yung mga pwede nating makraft dito sa secret peak na rare materials. So, dito po sa Magic Square, for example, ang makukuha natin na mga rare item na pwede is madami, no? So, for example, ito, ayan, pwede tayong mag-craft ng pangkudkud ng likod using these shards. So, paano po ba nakukuha tong shards na to is, it's either drop po sila ng monster or sa mga chest po na nakikita natin dito. Kung nandun kayo sa chest na level dito, hindi ko alam kung anong tawag dun sa level na yun, pero pagka move nyo, nandun kayo, so ito yung mga some of the possible drops dun sa chest and sa mga monster po. So, for example, pwede mo silang i-exchange as raw materials here. Equipment, so, eto din. For example, medyo scarce din kasi itong mga to, guys. So, for example, itong yellow block na to, hindi ko alam, Moonlight Magic Stone, yan. Tapos, ito po, Devil Blue Stone, yan. Pwede mo rin silang i-exchange using these ones. And, for example po, kung merong drop ng uncommon na shard, so pwede nyo rin siyang ipalit sa uncommon equivalent ng ating kailangan na rare para makraft natin sila to use them as craft materials. So, yon. So, meron ding po dong na-miss natin. Ito. Itong tinatawag na Rare Virtue Pill para sa ating constitution. Yan. Pang-promote ng constitution. Next, to check pa natin yung iba. Ito. Tingnan natin. Yan. Meron din siyang Yang Pill, Yin Pill, and Lesser Yang Pill. So, kailangan din po natin to para ma-promote ang ating aside from dun sa constitution is yung inner force. Yan. And check pa natin kung ano pang pwede nating mabili. And eto po, para din makapag-craft tayo ng ating mga accessories is kailangan din po natin to. So, for example, eto pwede nating i-trade sa dalawang ganito, isang ganitong shard. So, yon. Magkakaroon na tayo ng anima stone. And then, pwede tayo magkaroon ng dalawa nito. So, etong illuminating fragment, ganun din. Kailangan din po ito pang craft ng rare accessories rare accessories. And eto po. For this one, ethereal shard, lunar shard, solar shard. So, pwede tayo magkaroon ng dalawang exorcism bubble. And for this one, quintessence. So, malaking tulong yung mga shards po dito para makapag-hunt tayo ng rare items. And yun po yung mga ma-avail natin dito sa Magic Square. So, yun po yung ating sources ng rare materials, and may dadagdag lang po ako as bonus is, pero alam nyo naman po ito, pinapaalala lang po siguro, which is dun sa ating mga missions, dun sa mga main missions. So, for example, ito yung mga natapos na po natin, meron pong mga rare materials dito. So, tapusin nyo po lahat ito, not only on the missions, but also under the requests po. So, for example, ito, merong mga rare dragon statue. Para pag naipon nyo po yan, pwede nyo siyang ipalit kung ano mang rare yung gusto nyo. Meron pong mga rare material box, pero I will discuss or we will do a separate video for those po para mas malinaw siya at para hindi ganun kahaba. So, for example, ito po, merong mga rare treasures. Ayun, tearing orb. Ito pang codex. Yan. So, yun po yung pinaka-bonus or last na source kung saan pwede tayo maka-avail ng rare items. So, yung iba, abangan nyo po. Gagawa po tayo ng part 2 nitong video na to. Salamat po sa panonood. Salamat ng marami. And like if you like this video and subscribe to our YouTube channel if you haven't subscribed yet. By the way, shoutouts po sa MENA 11 server. Kamusta po kayo dyan? Shoutouts especially to PGME Clan. Yon, sa aming leaders. Hindi ko na kayo isa-isain kasi medyo marami. And see you po on the next video. Ingat po tayong lahat ng marami.